What's up guys, this is D James and I'm back with another video. So, it's been a while, no? Dugay na ko upload sa YouTube. So, sa mga na nag-subscribe gahapon, thank you so much. So, ano yung update sa akong life ron? Update? Walang gahapon. Single rin yung uncle. Why na e-book? So, no, medyo basa pagod akong buhok, fresh pa tanawon kay di ka naligo. Basta hindi na mo siya di man. So nabasa naman ninyo ang thumbnail no kung sa atong video ron about sa akong skincare routine. So sa kapuhan sa atong naong kay basa. So maulang gining nabasa na. Pasalamat ka pa sa Ginoo kay gibasa gyud na. So di na ako maggamit og kuan. Sa pani noog kung magtrapo ko kay naman pinakita nga vlog na mas irritate skin ko na ko ni mo. So better na tissue or cotton ko na yan ang ana. Di man kas sa kwarta. So, nang tud mauga. O, di ba? Sige taang po mababasa. Tama yung ipauga na natin. Di man. Okay, so tapos na tayo magpauga sa atong face. So, share lang na ako kung unsay akong ginagamit na soap o shampoo. Apil naman ito sa skincare, no? Apil naman na siya. So maligo ko akong ginagamit nga sabon at saka lang no, disclaimer lang, dili ta sponsor kaya pagay na monetize ang atong channel, char lang. So maraming ginagamit na soap naman sa anti-heart. So maning niacinamide brightening cloud soap. So, naani tulo ka class itong orange, green, okay. So, kini lang akong gipili, no, kay brightening. Sorry. Brightening man siya. Naampo to exfoliate. Basta ang puto. Wala akong gamit, no. Dala siya kay, muna mag-ikahas kay, wala na sabon ng dayon. Buwa-buwa ng dayon, muna maghang mga amigo. Buwa-buwa ng dayon. Tapos, wala akong gamit. Then, sa akong hair, ang gihapon ko from high school, Head and Shoulder lang kumuangay kay, you know, ko ulbog yun ka sa panyo, Head and Shoulder ka. Milit way, panggal. So, recommend sa inyong mga friend na mga kaspahon, Head and Shoulder. So, kagamitan na na ng kaspa. And after that, kuan ko conditioner kay kapag yung gusto nag-conditioner kay after shampoo mo wag na akong buhok. So may akong gamit Lux Organics Boost Aqua Boost. Hindi man kapasa. So may akong gamit pina-vlogger dapat na kini. I don't know kung pila ni kalimut na ko. So tanang ginagamit na ako is isa lang ka brand kay na ako yung natanawan nga vlog nga mas better ko nung isa lang ka product line kay para same na daw ang formulation. Ang man daw di man. So may akong sabon, tas mauni Head and Shoulder akong shampoo, then kini akong conditioner. So after ito maligo, no, muna ito nagpapalayan ako sa kong buhok. So, naligo ko, wala na ako sa bunyang nawong kay natay para sa nawong daw mo bot sa niyo ay mga chika na hindi man. So, gamit na ako, pinakauna is cleansing oil sa facial mo na. So, gamay na no, it's almost 1 month ka pin ako gagamit ani.
So para daw matanggal ang oil, kaya kung ang oil ko nung limus na, umarang ko ng tubig, di ko na matanggal. May laong nila ko, di man. So kaya mga simbam ko nung ilawam sa imong pores, ang putong tinuod ba? Mo ko lang tanggal, yung sok-sok ko nito, di ba? Sana all, sok-sok. Well, so after na ako ng cleansing oil, nagsunod ng Margapon Lux Organic Miracle Solution Cleanser. This one. Lux Organic yapon. Wala mang guy duol-duol sa wala man si cleansing oil ang Lux Organic. So, wala akong gamit. So, double cleansing ko, no? Cleansing oil. Then, kinida yung foaming cleanser ba ni? So, deep cleansing removes skin dullness to real brighter skin. Tanong, di man. Check ka gamit ani. So, man ako gamit ato. So, mag-toner na ta. Muna akong gamit na toner sa Lux Organic gahapon. This one, pina-vlogger. Di man. Wala akong gamit ko na. So, alcohol-free. I know it's alcohol-free. With salicylic acid, tea tree extract, and glycolic acid. Pero mangyapo effect. Actually, effective siya. Nakita good na ako after 1 month akong gamit mo rin. Nihayag akong kaugmaan. Hindi na. Nihayag akong nawong. Nawala-wala ang mga acne marks. Or, ni-bright din akong ngayong. Ni-bright akong ngayong. Hindi na. So, wala kang gamit. Hindi. So, ang uban toner no kaya kuan man ni alcohol kini alcohol free. Tapos din ako gagamit og cotton sa ako. Din ako gagamit cotton. Ako mag-apply og toner. Diretso lang sa akong kamo. Then Korean diet. Ana-ana. Hindi na. Ang bitso lang na ano. Okay. Hindi nakakasog cotton. Na ano. So, yan lang kung mag-apply ng toner na ako. Na apilang liog mo. Kaya basta yung now kasi na mong liog. Ito, makalulit pa. Mga chocolate. Hindi, man. So, mani. Ato na, pauguhan lang nato. No? So, okay na. Buwatan na lang nato. Ano ba yung mga Korean? Di man. Bili. So, na. Filter lang na. Pero personal yun, lubak-lubak yap na akong now. Sa lights sa likod. So, after na ako mag-toner, akong sunod gamit is this one, serum. So, gas-gas lang tag-kwarta. Ang but na, no? Ginamos sa kahit kung kotoy ng tingin. Bahalag. Ginamos, dinabos una kay sudahan basta clear skin. Hindi, man. May effect. So, anak lang. Tapos, ang gamit Lux Organic Miracle Repair Serum Niacinamide 4% plus vitamin E. So,
daghan lang siya, pero actually, pwede rin siya apply in 5 minutes. So, wala pa tanahuman. Wala pa. Ang pinaka last nga i-apply na ko sa naon para kompleto yun no. Yung Lux Organic All Day Moisturizer. So, itong gamit ko. Tech. So, wala ko ga-endorse, no? Wala nga, share lang na ako kung sa'yo kung ano ko, routine. Kagabi nakabantay mo ni puwa-puwasang nang wala ka apply o ako ka skincare gabi ikinaglaag ni and 12 na ko nakaulay sige kapoy na ko so tuog na lang ta pagkaugma na dugo rin akong punggon mula gid akong ex o again ako gamit tawag na ang gara na kaya maising nawang moisturizer ba ako gitila ang sawa. We're done. Mao na akong routine din. Pinakalas gid before ko matulog, before ko mag-ML. Manglustion gyud ta. Di ko ganahan mag-apply og lotion ug buntag ikalagkit nya init. So, walang to. Wala. So, sa 1 month na ko kasi gamit ani. Effective siya. Yes, effective. Nakita na akong kabaguhan sa akong wayong. Pero, yun na ako nakita ang kabaguhan sa akong love life. Walang gapon. Wala'y nagparamdam. Nangutan na lang ako sa imong gamit. Yung day, maura magyapon. O may alivyo. Di man. Dito so mo to kong skincare. Doon gasto-gasto na lang. Gasto-gasto na. Pero anyways, maura matong linaw kaysa mag-email ko from 8 p.m. until 12 p.m. So, walang to. So, see you in my next video. Bye.